96461 isang hinawakan ni Wanona si Kalendor. Kanyang kamay at pinakawalan ng sword energy nito para protektahan ang kanyang katawan. Walang choice si James kundi ipatawag ang Chaos Sword. Sa isang pag-iisip, isang liwanag ang lumitaw sa kanyang harapan at natipon sa isang kulay sain Mahabang espada. Napahawak si James sa espada at agad ang kanyang aura sumikat. Pinutol niya ang Chaos Sword, nagpakawala ng ilang sword energies. Sa parehong oras, hindi mabilang na mga clone ng kanyang sarili kumalat sa buong arena at na-neutralize ang mga pag-atake ni Winona. Biglang sumanib ang mga clone sa sword energy sa harap ni Winona. Muling bumangon si James at hinampas ang Chaos Sword kay Winona. Mabilis na binuhat ni Winona si Kalendor para ipagtanggol ang sarili. Nagpapuwersa si James, dahilan para tuloy-tuloy na napaatras si Winona. Tumagal ng ilang segundo ang kanilang paghaharap. Sa huli, ang Kalendor ay natalo at pinalipad sa himpapawid. Sinamantala ni James ang pagkakataong isara ang puwang ngunit natigil ito ng ang dulo ng kanyang espada. Isang sentimetro ang layo sa kilay ni Winona. Kahit na huminto si James sa huling segundo, ang makapangyarihang sword path. Ang kapangyarihan sa loob ng Chaos Sword ay tumagas. Palabas at pinasabog si Winona sa dikalayuan. Bumagsak siya mula sa langit at nabasag sa lupa. Boom! Nabasag ang lupa dahil sa impact at nagkalat sa hangin. Binawi ni James ang kanyang espada at lumutang sa itaas ng arena. Ibinaba niya ang tingin niya. Kay Winona, na inilibing sa ilalim ng mga durog na bato. Matapos harapin ang pagkatalo, ang espiritual na kapangyarihan ni Winona ay humina ng gusto, at pinilit niyang bumangon mula sa lupa. Gulo-gulo ang buhok niya at puno ng dugo ang katawan niya. Ang kanyang kalmado at ang matikas na kilos ay matagal nang nawala. Tumayo ang mga powerhouse na nanunood mula sa labas ng arena. Ang punong guro ng Verde Academy, ilang matatanda, at mga disipulo mula sa iba. Natatarantang nakatingin ang mga akademya kay James. Walang umaasa na matatalo ni James si Winona, na humawak kay Kalendor. Kamanghamanghang. Pagkatapos ng maikling katahimikan, ang mga manunood ay namangha at napasigaw sa labanan. Kinalabasan. dahan ang bumaba si James mula sa langit. Lumapag siya sa harap ni Winona at nagtanong, ayos ka lang ba? Sinulyapan ni Wenona si James pero ayaw sumagot sa ilalim ng hindi mabilang na mga tingin. Kinaladkad niya ang kanyang nasugatan na katawan patungo sa Kalendor Sword, dinampot ito, at naglakad palabas ng arena. Lumapit siya kay Lothar na nakayuko na parang bata, na nagkamali. Napahiya ko kayo, sir. Papasok ako kaagad sa pag-iisa at hindi aalis para sa isang daang libong epok. Pagkatapos mag-sorry, nawala siya sa lugar. Si Whale naman ay pumasok sa arena. Tinapik niya si James sa balikat. At pinuri siya, na nagsasabi, magandang trabaho. Ipinagmamalaki mo ang Temperance House. Ngumiti ng mahina si James bilang tugon. Madali para sa kanya natalunin si Winona. Sa katunayan, marami pa siyang trump card. Itaas ang kanyang manggas. Namatay sana si Winona sa pamamagitan ng kanyang espada kung ito ay isang life and death duel. Hinaiilan ni Whale si James papunta kay Lothar at nakangiting sinabi, "Naniniwala ako sa boundless. Dapat ibalik sa atin ang bato, di ba, Sir Lothar?" Bahagyang tumango si Lothar at sinabing, "Ayon sa mga tuntunin, ang bato na walang hanggan. Dapat ibalik dahil nanalo si James." Pagpapatuloy ni Whale na nagsasabing, "By the way, I'll be stepping down from my position." At ipinasakay James. Siya ang gaganap bilang bagong pinuno ng Tempris. Balak ko, tumungo sa isang pakikipagsapalaran ng ilang oras. Nais ni Whale na gamitin ang pagkakataon upang ibalita ang balita. 4,662 4,662 biglang anunsyo ni Whale K. Bumaba mula sa kanyang posisyon na nagdulot ng malaking pagkabigla sa gitna ng karamihan. Agad namang humakbang ang dakilang elder ng Verde Academy na si Quavian Cruz. Forward at pinagsabihan siya, "Naiintindihan mo ba ang ginagawa mo? Well, matagal ka nang nawala ang mga kwalipikasyon upang maging pinuno ng Tempres. Ikaw, dapat ay tinanggal ang iyong posisyon at pinalitan ng isang iginagalang, matanda mula sa iba pang mga akademya. Ang Tempres House ay hindi sa iyo." Bakit mo iniisip na maibibigay mo ang posisyon sa sinumang gusto mo? Ang autoridad ni Quavian sa Verde Academy ay napakataas. Samasang ayon ako. Nagkamali si Wales sa nakaraan at hindi na siya karapat dapat na maging head. Nang Temprius. Kahit na ang Verde Academy ay may limang bahay, ang Temprius. May mataas na autoridad ang bahay. Paano niya maipapasa ang posisyon kay James? Kamakailan lamang ay sumali si James sa Tempris House. Nagsimulang talakayin ng mga powerhouse ang bagay na ito. Alam na ni Whale na hindi gagawin si James bilang bagong pinuno ng Tempris. Madali, tumingin siya kay Lothar at sinabi, kahit na ang limang bahay ng verde. Ang akademya ay iisa, ang naunang pinuno ang nagdedesisyon. Kanilang kahalili, ngayon na ako pa rin ang pinuno ng Tempris, ako ay dapat magkaroon ng pangwakas. Sabihin tungkol sa aking kahalili, tama ba? Sumagot si Lothar na nakakunot ang nuo, oo. Ayon sa aming mga kaugalian, ikaw ang magpapas siya. Ang susunod na pinuno ng Tempris. Gayunpaman, kapag ang karamihan sa Verde Academy Senior. Hindi kinikilala ng mga miyembro ang iyong kandidato, dapat tayong magpatibay ng isa pa. Pamamaraan. Sagot ni Whale, I know. Kailangan niyang dumaan sa mga pagsubok kung sasalungat ang karamihan. Siya bilang susunod na ulo. Hanggat nalagpasan niya ang tatlong pagsubok na naiwan ng mga tagapagtatag ng Verde Academy, pagkatapos ay magiging kwalipikado siya bilang susunod na pinuno. Alam na alam niya ang kanilang mga kaugalian at naghanda na siya ng maaga. Ang pagkatalo ni James kay Winona ang unang hakbang. Susunod, kakailanganin nila ang walang hangganang bato. Sa potensyal at talento ni James, madali siyang masira. Sa pamamagitan ng tatlong pagsubok kung kaya niyang linangin sa Boundless Rock. Hamani ni James ang tatlong pagsubok na naiwan ng Verde Academy. Tagapagtatag sa tatlong epoch. Pagkatapos mag-iwan ng ilang salita, hinayla ni Wales si James. Maghintay. Pinigilan sila ni Kwavi. Lumingon si Wales sa kanya at mahinahong sinabi, Ano iyon, kuya? Meron ba? Iba, sinabi ni Quavian, ang karamihan sa atin ay tutol kay James na maging susunod na pinuno. Nang Tempris. Dahil alagad siya ng Tempris House, hindi ko siya tinututulan. Paghahaman ng tatlo. Mga pagsubok. Gayunpaman, bakit niya ito hinahamon tatlong panahon mamaya? Dapat niya itong gawin. Ngayon din. Oo, samasang ayon ako. Bakit nila sinusubukang i-drag ito hanggang tatlong panahon mamaya? Sinisikap ba nilang kunin si James na magtanim sa Boundless Rock para sa tatlo? Mga kapanahunan, kung mag-set up siya ng time for mission, marami siyang oras. Pagbutihin. Alam ko naman ba? Diba, maaaring hindi siya makapasa sa pagsusulit ngayon, ngunit ito ay mangyayari. Iba kung bibigyan ng tatlong panahon. Ang iba pang mga pinuno at matatanda ay nagpahayag din ng kanilang hindi pagsang-ayon. Sinabi ni Lothar, sigurado ka bang gagawin siyang susunod na ulo, Well, Matigas na sagot ni Well, oo, pinag-isipan ko na. Sumagot si Lothar, dahil nakapag-desisyon ka na, mayroon kang James. Hamanin ang mga pagsubok ngayon. Aaprubahan namin siya bilang susunod na pinuno ng Tempris Kung. Kaya niyang lagpasan ng mga pagsubok. Nag-alinlangan si Whale, nag-aalala sa kaligtasan ni James. Hindi niya nagawang gumawa ng A. Desisyon agad. Bagamat nagpakita ng matinding lakas si James, ang kanya. Medyo mababa pa rin ang ranggo ng paglilinang. Sa buong kasaysayan ng Verde. Academy, walang sinuman sa Permanence Acme Rank ang humamon sa mga pagsubok. 4,663 4,663 bamaling si Whale K. James, hinawakan sa kanya, at umalis sa lugar. Bagamat wala sa paningin ng dalawa, umalangaw-ngaw ang boses ni Whale sa lugar. Hamanin ni James ang mga pagsubok pagkaraan ng tatlong araw. Bumalik ang dalawa sa tirahan ni James sa Tempris House. Nagtanong si James, ano ang tatlong pagsubok? Paliwanag ni Whale, ang nagtatag ng Verde Academy ay lumikha ng ilang mga ilusyon. Noong una, nakaugalian namin na ang susunod na pinuno ng bawat bahay ay dumaan sa mga ito. Mga pagsubok. Gayunpaman, unti-unti kaming tumigil sa pagsasanay nito. Ang magre ulo ay, sa huli ay piliin ang susunod na ulo. Ang mga ilusyon ay gagamitin lamang kapag, karamihan sa mga autoridad ay sumasalungat sa napiling kandidato. Ano ang mga ilusyon? Curious na tanong ni James. Bahagyang umiling si Whale at sumagot, walang nakakaalam kung ano ang ilusyon. Tiyak. Ang bawat isa ay nakakaranas ng iba't ibang ilusyon. Bukod dito. Oo. Hinikayat siya ni James na magpatuloy. Paliwanag ni Whale, ang sagradong balumbo ng Verde Academy ay nakalagay sa dulo ng Ang ikatlong ilusyon. Dapat kang pumasok sa ilusyon at pumasa sa ikatlong pagsubok upang mabasa ang Sagradong Balumbon. Kung nabigo kang magtagumpay sa pagsubok, hindi ka kwalipikadong basahin ito. Ganun ba? Napahawak sa baba si James na nag-iisip. He murmured, mukhang gagawin ko. Kailangang hamunin ang mga pagsubok. Pagkatapos, tinanong niya, mayroon bang anumang bagay na dapat kong ingatan habang nasa ilusyon? Bahagyang umiling si Whale at sinabing, walang masyadong dapat pansinin. Sa matapos pumasok sa ilusyon, ang lahat ay nasa iyong kapalaran. Ngunit, sa teorya, ang mas mataas ang paglilinang ng isang tao, mas malaki ang pagkakataong malampasan ang mga pagsubok. Tanong ni James, kung gayon ilan sa Verde Academy ang matagumpay? Nalampasan ang mga pagsubok sa nakaraan. Medyo marami. Halos lahat ng kasalukuyang pinuno ay hinamon at nakapasa sa mga pagsubok. Nalampasan ko na rin ang mga pagsubok noon. Gayunpaman, nakorrupt ako ng isang inner demon pagkatapos ng isang nakaraang insidente at hindi makakapasa sa mga pagsubok. Hindi na. Ipinaliwanag ni Whale ang ilang bagay tungkol sa mga pagsubok. Gayunpaman, ang impormasyon ay walang silbi dahil ang ilusyon sa bawat challenger. Iba ang mararanasan, at iba-iba ang mga pagsubok na kailangan nilang pagdaanan. Nagdaan ka lang sa laban at dapat magpahinga agad. Maghahamon ka. Ang Supreme Allusions makalipas ang tatlong araw. Umalis si Whale pagkatapos mag-iwan ng ilang salita. Pagkatapos, nanatili si James sa bakuran ng kanyang tirahan. Kumuha siya ng isang admin Herb. At sinimulang dalisayan at pagalingin ang kanyang mga sugat. Kahit na ang mga pinsala mula sa nakaraang labanan ay hindi nakamamatay, kailangan niya. Gumaling upang hamonin ng Supreme Allusions sa kanyang peak condition. Nagsimulang gumaling si James sa foundation. Lumipas ang tatlong araw sa isang kisap-mata. Dumating si Whale sa oras at dinala si James sa Verde Academy. Maraming mga powerhouse at pangunahing miyembro mula sa Verde Academy's 5. Nagtipon ng mga bahay sa likod ng bundok. Dumating na Whale at James sa hindi mabilang na mga titig. Iniskan ni James ang lugar at nakita ang isang maliwanag na portal sa tuktok ng bundok. Isang napakalaking. Maraming tao ang nagtipon sa paligid nito, naghihintay sa kanilang pagdating. Dinala ni Whale si James sa portal at tinanong, handa ka na ba? Bahagyang tumango si James at sumagot, talaga. Kumuha si Lothar ng isang tanda at ibinigay ito sa kanya, na sinasabi, kunin mo ito. Kung gusto mo, sumuko sa panahon ng pagsubok, ibuhos ang iyong kapangyarihan sa token na ito. Itel Eport kanito palabas. Ang ilusyon. Tandaan na ang mga ilusyon ay lubhang mapanganib, at maaari kang mawala ng buhay. Sige, kinuha ni James ang token at pumasok sa portal, na wala. Paningin ng lahat. Apat na libo anim na anim na apat. na libo anim na anim na hindi kailanman natakot si James. Humahamon sa iba't ibang pagsubok hindi siya interesado sa posisyon ng pinuno ng Tempris. Sa katunayan, ang kanyang pangunahing layunin ay makuha ang sagradong balumbon ng Verde Academy. Curious siyang hanapin. Out kung ano ang eksaktong naitala dito. Nabanggit pa nga ni Whale na ang bawat distrito ay mayroong sagradong balumbon. Naramdaman ni James na ang mga sagradong balumbon ay naglalaman ng isang uri ng nakakagulat. Sekreto Matapos makapasok sa portal, isang magandang tanawin ng bundok ang bumungad sa kanya. Kasabay nito, naramdaman niya ang pagkakaroon ng maraming buhay na nilalang. Mabilis na bumaba si James mula sa langit at nagpakita sa labas ng isang lungsod. Ang malawak na lungsod ay may mga pader na tumataas ng milyon-milyong metro sa kalangitan. Isang napakalaking. Ang pulutong ng mga buhay na nilalang ay makikitang dumaraan sa pintuan ng lungsod. Tumayo si Santiago sa labas ng lungsod at bumulong-bulong, kaya ito ang unang pagsubok. Ilusyonaryong lugar. Ito ba ay isang projection ng isang partikular na panahon mula sa nakaraan, tulad ng ang landas ng makalangit na paggising. Pagkatapos pumasok sa ilusyon, naramdaman niya ang isang makalangit na landas at sagana. Empyrean na espiritual na enerhiya. Nararamdaman pa niya ang hindi mabilang na buhay na nilalang sa buong lugar. Ang lahat ng nasa harap niya ay tila makatutuhanan at hindi. Parang isang ilusyon. Naghinala si James na ang Supreme Illusions ay katulad ng Path of Heavenly. Pagising at sila ay isang projection ng isang tiyak na panahon sa kasaysayan. Ito ay ang tanging posibleng paliwanag kung bakit humarap ang mga humahamon sa ibang pagsubok at karanasan. Gayunpaman, ang Path of Heavenly Awakening ay may mga paalala sa gawain at mga abiso sa pagpasok sa ilusyon. Tungkol naman sa unang pagsubok ng Supreme Illusion, agad na ipinadala si James sa ilusyon na walang anumang pahiwatig. Sumama siya sa karamihan at pumasok sa lungsod. Gayunpaman, agad niyang napansin. May sira. Mabilis na pinalibutan ng malawak na porma sayon ang lungsod, at natakto ng maitim na ulap ang kalangitan. Kaagad pagkatapos, isang tiwaling puwersa ang tumagos sa hangin. Ang lungsod ay may hindi mabilang na mga buhay na nilalang na iba-iba mula sa mahina hanggang sa makapangyarihan. Gayunpaman, ang lahat ay tila natakot sa paglitaw ng mga itim na ulap. Maligayang pagdating sa unang pagsubok ng Supreme Illusion. Isang boses ang umalingaw sa lungsod, ngunit hindi mahanap ang may-ari nito. Isang extraterrestrial demon ang lumitaw sa labas ng lungsod. Mangyaring talunin ang extraterrestrial demon at protektahan ang lungsod pati na rin ang mga buhay na nilalang sa loob. Ito, kung kalahati ng populasyon ng lungsod ang mamatay, mabibigo ka sa pagsubok. Kumunat ang nuo ni James matapos marinig ang rules. Sinubukan niyang hanapin ang may-ari ng boses. Ngunit hindi matukoy ang anumang kakaibang nilalang sa paligid niya. Kailangan kong protektahan ang lungsod sa pamamagitan ng pagtalo sa extraterrestrial demon. Tumalon si James sa pader ng lungsod. Sa pagkakataong iyon, lumitaw din ang malaking bilang ng mga sundalo sa paligid niya. Sila, nakasuot ng itim na baluti at humawak sa mahahabang sibat. Lahat sila ay nagkaroon ng tensyon, mga ekspresyon, at kitang-kita ang kanilang takot. Alerto, ang mga sirena ay umalingawngaw sa buong lungsod. Napatingin si James sa malayo. Malabo na makikita ang isang grupo ng mga halimaw sa loob ng madilim na ulap. Kasabay nito, ang hukbo ng mga halimaw ay sumusugod din sa lungsod na naglalakad. Ang mga halimaw ay may kakaibang hitsura at mga kuko sa kanilang hulihan na mga binti, na nagpapahintulot. Sa kanila upang agad na tumalon sa layo na ilang light years. Ang lungsod ay may hindi mabilang na espiritual na mga bundok at halos isang daan. Libong light years ang laki. Napapaligiran ng isang porma sayon ang lungsod, na humaharang sa siksikan. Mga halimaw. Apat na libo anim na raan at anim naput lima. Apat na libo anim naraan at anim naput limang inilabas ni James ang kanyang divine. Sense. Natuklasan niya na ang mga halimaw ay may mga kapangyarihan ngunit walang kamalayan sa kanila. Sariling, tila kontrolado ng isang mahiwagang puwersa. Boom! Ang ilan sa mga halimaw ay nagsimulang umatake sa pagbuo sa paligid ng lungsod. Ang Porma Sayon ay medyo malakas at nakayanan ang mga pag-atake. Gayunpaman, ang ilang mga bitek ay nabuo mula sa epekto. Biglang lumitaw ang walong matatandang lalaki sa langit sa itaas ng lungsod. Mabilis sila, lumipat sa iba't ibang mga posisyon at nagsimulang ayusin ang pagbuo kasama ang lahat ng kanilang. Lakas, umaasang makakalaban nito ang alon ng mga halimaw. Naramdaman ni James na ang walong matatandang lalaki ay mga powerhouse sa huling yugto. Nang Kailam Acme Rank, tumayo siya sa pader ng lungsod, hinawakan ang kanyang baba, at bumulong-bulong, ito ba ay gawa-gawa? Ilusyon o isang pangyayari sa nakaraan na pinaplano sa paglilitis? Ginawa. May nagtala nitong nakaraang kaganapan at ginamit ito bilang isa sa supreme Illusion. Mga pagsubok. Sa kabila ng paglaki sa isang malaking powerhouse, hindi mo ari ni James. Ilabas ang katutuhanan. Ikaw dyan. Anong ginagawa mo? Sigaw ng isang boses kay James. Kaagad pagkatapos, isang sundalo na nakasuot ng gintong baluti at may hawak na A. Eh. Lumapit si Broadsword sa kanya. Saway niya kay James, delikado dito. Bumalik ka sa lungsod at sa ilum. Okay, kaswal na sagot ni James. Matapos itaboy, bumalik si James sa lungsod. Bagaman tumalo na siya sa pader ng lungsod, binigyang pansin pa rin niya ang sitwasyon. Labas ng lungsod, natuklasan niya na ang pagbuo ng lungsod ay hindi para sa pagtatanggol ngunit may kakayahan. Umaatake sa mga halimaw, habang ibinuhos ng walong matatandang lalaki ang kanilang lakas sa formation, na activate nila ang malalakas na sword energies. Ang Sword Energies ay bumaril. Sa mga halimaw sa labas ng lungsod, naglalabas ng ilan. Batay sa mga kakayahan ng pagtatanggol ng Porma Sion, dapat itong tumagal ng isang ilang taon laban sa mga halimaw na ito. Si James ay bihasa sa mga Porma Sion at madaling pag-aralan ng Porma Sion. Lakas. Dahil maaaring tumagal ito ng ilang sandali, pansamantala niyang inilagay ang isyo ng mga halimaw sa tabi. Ang pag-alam kung bakit umaatake ang mga halimaw na ito sa lungsod ay higit pa. Mahalaga, muli niyang inilabas ang kanyang divine sense na nag-scan sa buong lungsod. Sa lalong madaling panahon, natagpuan ni James na ang pangunahing rehiyon ng lungsod ay isang espiritual na bundok na may sagana. Empyrean Spiritual Energy sa gitna. Sa sandaling iyon, mayroon ang pinakamalakas na magsasaka ng lungsod. Nagtipon para sa isang talakayan. Alam ni James na kailangan niyang pumunta sa pangunahing rehiyon ng lungsod upang matuto ng higit patungkol sa halimaw upang itaboy sila. Inactivate niya ang Blythe Omniscience at nawala sa lugar. Siya, muling lumitaw sa paanan ng isang espiritual na bundok sa sentro ng lungsod. Sa unahan niya ay isang malaking tapias na bato na may nakaukit na mga salita, na nagbabasa ng Mount Turo. Bundok Turo. Iyan ay isang kawili-wiling pangalan. Sinuliapa ni James ang stone tablet at nagpatuloy sa pagsulong. Nang marating niya ang stone tablet, ilang kompleto ang armadong sundalo ang lumitaw at hamarang sa kanya, na nagsasabing, sa kabila ng puntong ito ay ang banal na lugar ng Mount Turo. Ang mga tagalabas ay hindi pinahihintulutang pumasok. Tiningnan sila ni James at nakitang sila ay mga powerhouse sa tuktok ng ang Macrocosm Ancestral Gods Ninth Stage at isang hakbang na lang ang layo. Nagiging kuwa si Akmins. Walang pakialam niyang sinabi, bilasan mo at iulat mo sa pinakamataas na autoridad dito iyan. Hinihiling ni James na makipagkita sa kanya. James! Sino ang lalaking ito? Hindi ko pa siya narinig dati. Napatulala ang mga sundalo. Sila ay mga bantay ng Mount Pearl at nagkaroon. Narinig ang halos lahat ng mga powerhouse sa lungsod. Gayunpaman, ito ang una. Oras na narinig nila ang kanyang pangalan. Kung hindi ka aalis ka agad, hindi kami magpapakita ng awa. Nagbigay ng babala ang isa sa mga gwardya. Hindi nag-abalang kumbansihin sila ni James. Nawala siya sa kanilang paningin at umakyat sa tuktok ng bundok, pagdating ng direkta sa labas ng pangunahing bulwagan apat na libo anim na anim na anim, apat na libo anim na anim na anim na mga sampu sampung libo nang ang mga magsasaka ay natipon sa loob ng pangunahing bulwagan ng Mount Turl. Sa pinakamataas na upuan ng bulwagan ay may isang lalaking medyo kulot ang buhok na nakasuot ng A. Pulang damit. Siya ay may dominanteng aura, ngunit ang kanyang mukha ay mapatla na parang kumot. Ang lalaki ay tame time na nagsabi, ang mga halimaw na ito ay hindi madaling harapin. Kami, tinaboy lang sila, pero naglunsad na sila ng panibagong pag-atake. Bukod dito, dumating sila na may mas malaking bilang sa pagkakataong ito. Ang masama pa, mas malakas ba sila kaysa dati? Kailangan nating maghanda para sa mahabang laban. Sir, dapat tayong tumawag para sa suporta. Sa kasalukuyang lakas ng ating lungsod, simple lang. Imposibleng labanan sila. Tumawag ng suporta. Sinong matatawagan natin? Hindi mabilang na mga lungsod sa loob ng ating universo ang nawasak. Samantala, ang ang ibang malalakas na lungsod sa malapit ay napapaligiran na ng mga halimaw. Sila, halos hindi nila maprotektahan ang kanilang sarili, kaya paano nila tayo susuportahan? Marami sa bulwagan ang nagpahayag ng kanilang mga opinyon ng may team time na pagpapahayag. Narinig ni James ang kanilang usapan pagdating sa labas ng hall. Nalaman niya na ang lungsod ay sinalakay ng mga ito. Halimaw medyo madalas. Bukod dito, hindi lang ang Tarl City ang na-target ng mga halimaw na ito. Sa katunayan, ang lahat ng iba pang mga lungsod sa universo ay sinasalakay. Ito, ay posibleng iba pang mga universo ay inaatake din. Kumunot ang nuuni James nang malaman ang detalye. Matatag siyang naniniwala na hindi lang siya nasa loob ng isang gawagawang ilusyon at pinaghihinalaan. Ang mga pangyayaring ito ay nangyari sa isang tiyak na panahon ng nakaraan. Ang mga halimaw na ito, tiyak na nawasak ang Tharl City. Gayunpaman, ang kalagayan nito bago ang pagkawasak ay naitala at itinala sa pagsubok. Sa sandaling iyon, pumasok si James sa bulwagan. Siya agad ang naging. Focus ng atensyon habang papasok siya. Hayaan mo na sila, wika ni James habang naglalakad. Ang kanyang mga salita ay nagulat sa lahat ng nasa bulwagan. Tumayo ang lalaking nasa pinakamataas na upuan, tumingin sa kanya, at nagtanong, sino sila? Ikaw. Casual na sagot ni James, hindi iyon mahalaga. Matatag siyang naniniwala na siya ay nasa isang projection ng isang nakaraang kaganapan. Kaya, ang buhay hindi siya maaalala ng mga nilalang, at ang kanyang mga aksyon ay hindi magbabago sa aktwal. Kinalabasan ng lungsod, buong tapang na naglakad si James sa pinakamataas na upuan at naupo sa ilalim ng lahat. Nakakasindak na mga ekspresyon, mapangahas, isang malakas na sigaw ang umalingaungaw sa bulwagan. Ang pinakamataas na upuan ay pag-aari ng Panginoon ng lungsod. How dare you sit down? Isang kulubot na matandang may hawak na tungkod ang samaway sa kanyang ginawa. Itinaas niya ang kanyang tungkod, at isang malakas na aura ang bumungad sa kanyang katawan, na tila aatake na. James, tumigil ka. Pinigilan siya ng lalaking naka red robe. Sir, gustong magsalita ng matanda. Gayunpaman, pinutol ng lalaking nakasuot ng pulang damit ang kanyang mga salita. Tumingin siya sa mga powerhouse sa bulwagan. Namumutla ang mukha niya habang sinasabi, "Nasugatan ako sa nakaraang laban at hindi pa nakakabawi. Hindi ko na kayang labanan ang mga ito. Halimaw, pabayaan mag-isa ang mga ito oras na ito. Hindi na ako qualified para maging turtle. Panginoon ng lungsod, ang sinumang magligtas sa lungsod na ito ay sakupin." Napatingin agad ang lahat kay James, curious sa identity niya. Walang tao Nakita na siya noon, at pinagdudahan nila ang pagiging maaasahan niya. Umupo si James sa pinakamataas na upuan, tumingin sa lahat, at tamad na sinabi, papasok ako. Singil ng Mount Turl at Turl City mula ngayon. Gusto kong malaman ng tungkol sa ang lakas ng lungsod, kaya't maghanda ng ulat tungkol sa lakas ng lungsod. Powerhouses at hukbo para sa akin. Apat na libo anim na at anim na putpito. Apat na libo-anim-naraan at anim-naputpitong oo, ginuo. Ang mga powerhouse na nagtipon sa loob ng pangunahing bulwagan ay nagkalat sa kanyang utos. Thanging. Ang ilan ay nanatili sa pangunahing bulwagan, kabilang si James, ang panginoon ng lungsod, at isa pa. Babaing nakasuot ng pulang damit. Napatingin kay James ang lalaking naka-red robe, nakaupo sa pinakamataas na upuan. Siya. Pinagsalikop ang kanyang mga kamay at sinabing, ang pangalan ko ay Jarvis Wagnon. Maaari ko bang itanong kung ang iyong pangalan, Sir? James Caden? Mahinahong sagot ni James. James Caden. Kumunat ang nuo ni Jarvis. Hinanap niya ang kanyang mga alaala ngunit hindi niya magawa. Alalahanin ng isang powerhouse na may ganoong pangalan sa Tarl City. Anong meron sa mga halimaw sa labas ng lungsod? Tanong ni James. Kailangan niyang maunawaan ang pinagmula ng mga halimaw para makumplito ang paglilitis. Lalong lumitaw ang pagdududa ni Jarvis. Ilang beses na umubo ng awkward si James at sinabing, I've been in seclusion for ilang oras at hindi ko alam ang sitwasyon dahil ngayon ko lang ito iniwan. Nakikita ko, kumbinsido si Jarvis. Mabilis siyang nagpaliwanag, everything started one. Entrepok kanina. Sige na. Bahagyang tumango si James at nakinig ng mabuti. Ang isang entrepop ay isang pagsukat ng oras. Ang isang kapanahunan ay 4.9 bilyong taon, samantalang apat na at kapanahunan ay tinawag na isang entrepop. Isang entrepop ang nakalipas, kumalat ang mga halimaw sa paligid ng endless void at inatake ang iba't ibang pangunahing universo. Mula nang lumitaw ang mga ito, Maraming uniberso ang nawasak, at maraming buhay ang nawasak. Nawala. Ang uniberso na ating ginagalawan ay palaging mapayapa dahil sa isang walang katulad. Powerhouse na naninirahan dito. Gayunpaman, isang mas malakas na halimaw ang lumitaw sa endless void, at ipinadala siya sa frontline para ibaba ito. Bilang resulta, ang mga halimaw na ito. Sinamantala ang pagkakataong salakay ng ating uniberso. Ang Turtle City ang huling lugar na nakatayo pa rin sa universo na ito. Ang mga halimaw ay mayroon. Nawasak na ang ibang mga lungsod. Maikling ipinaliwanag ni Jarvis ang pagsalakay ng halimaw. Gayunpaman, hindi niya alam. Kanilang pinanggalingan. Ang kanyang kasalukuyang lakas ay hindi siya pinahintulutan na makipag-ugnay sa ganoon. Mga sekreto pa. Nang marinig ito, kumunat ang nuoni ni James. Naalala niya ang binanggit ni Zeno na utang ng mga endlos ang kanilang kapayapaan. Emperador Raya, pinag-isipan ni James, ito kaya ang panahong ito bago ang pagtatatag ng Sampung distrito ng Endlos. Gayunpaman, ito ay dapat na isang inaasahang ilusyon na natitira. Sa likod ng tagapagtatag ng Verde Academy, posible bang siya ay mula sa panahong ito at lumahok sa labanan laban sa mga halimaw na ito? Maraming tanong ang nasa isip ni James. Gayunpaman, lahat sila ay kanya lamang. Mga hinala, walang nakakaalam kung ang kaganapang ito ay nangyari sa kasaysayan. Marahil ito ay isang haka-haka lamang na mundo. Sa lakas ni James, maaari rin siyang lumikha ng isang haka-haka na mundo na may pamumuhay. Mga nilalang naganap na walang kamalayan na sila ay hindi totoo. Mr. James, kaya mo bang iligtas ang Thorl City? Napatingin si Jarvis kay James. Umaasa. Gagawin ko ang aking makakaya. Walang kumpiyansa si James dahil hindi niya alam kung meron. Powerhouses sa gitna ng mga halimaw. Kung wala sa kanila ang may kamalayan ng kanilang sarili, pagkatapos ay madali niyang mapatay ang mga ito. Gayunpaman, alam ni James na maaaring mangyari. Hindi gaanong simple. Nararamdaman niya ang isang misteryosong puwersa na kumokontrol sa mga ito mga halimaw mula sa dilim. Ngayon, kailangan niyang maunawaan ang mga lakas ng Tharl City at gamitin ang mga ito. Makatwirang upang makumplito ang kanyang pagsubok. Apat na libo anim anim na Apat na libo anim anim walang tiwala si James. Pinuprotektahan ng Tharl City. Nagsuot siya ng mataimtim na ekspresyon habang nag-iisip. Kahit na ito ay isang pagsubok sa kanya at hindi mahalaga, ang mga buhay na nila lang. Sa loob ng lungsod ay buhay pa sa sandaling iyon. Hindi niya matiis na panuurin ang mapahamak ang lungsod. Bukod dito, interesado siyang basahin ang sagradong balumbon. Na ka, magsama-sama ng isang detalyadong ulat sa lakas ng taro. Ang iba't ibang puwersa ng lungsod sa lalong madaling panahon. Ang babae sa bulwagan ay tahimik sa buong proseso. Matapos mapaalis, hinayla siya ni Jarvis palabas ng bulwagan. Paglabas na paglabas nila sa pangunahing bulwagan, nagtanong siya, maaasahan ba siya? Babangon ba ang gulo? Pagkatapos ibigay sa kanya ang Thorle City. Bahagyang umiling si Jarvis at sinabing, hindi rin ako sigurado. Gayunpaman, ako ay out of ideas talaga hindi ko sinusubukang iwasan ang responsibilidad, ngunit ito ay pinakamahusay na. May humakbang upang mamuno sa sitwasyon. Mapagkakatiwalaan ko lang siya sa ngayon. Umalis ang dalawa sa lugar. Samantala, nanatili si James sa main hall. Ipinalabas niya ang kanyang divine sense sa imbestigahan ng porma Sayon na nakapaligid sa Thorle City. Sa sandaling iyon, hawak pa rin ng walong matatandang lalaki ang porma sayon. Labanan ng halimaw na hukbo na umaatake sa lungsod. Sinuri ni James ang porma sion at nakitang malalim ito. Ito ay tiyak. Itinakda ng isang powerhouse na bihasa sa mga porma sayon. Gayunpaman, nadama ni James na maaari pa ring mapabuti ang porma sayon. Kaya niyang gumawa ng isa. Na may mas makapangyarihang depensa at atake. Ipinikit ni James ang kanyang mga mata, at ang buong layout ng Charles City ay lumitaw sa kanyang isip. Hindi mabilang na mga misteryosong inscription ang lumitaw sa kanyang isipan at mabilis. Binago upang bumuo ng isang makapangyarihang porma sayon. Mr. James, dinala ko na ang report na hiniling mo. Isang boses ang umalangaw-ngaw sa bulwagan. Huminto si James at Neil Ingon ang babae sa loob ng hall. Ang babae ay may napakarilag na mukha at mukhang hindi kapanipaniwalang ethereal. Nagsuot siya ng A. Asul na damit at nakatali ang buhok. Ang mga kristal na hikaw sa kanyang tenga ay masyadong eye-catching. Nakakabighani lang ang kanyang kagandahan. Iniulat ng babae, ang pangalan ko ay Yuvenzel. Isa akong disipulo ng Mount Turl. Sige, bahagyang tumango si James. Iniabot ni Yu ang mga dokumento sa kanya. Casual na ikanaway ni James ang kanyang kamay, at ang mga dokumento ay lumutang patungo sa kanya. Binuklat niya ang mga dokumento, maingat na sinuri ang mga ito. Naitala ng mga dokumento ang bilang ng mga powerhouse sa Farl City, pati na rin ang bilang ng mga tropa at ang kabuoang lakas ng kanilang mga hokbu. Matapos suriin ang mga dokumento, nagsalubong ang mga kilay ni James sa nakakadismaya. Resulta, ang medyo kahanga-hangang powerhouses ay ang walong matatanda ng Mount Turtle na siyang walong matatandang lalaki na nagpapanatili ng porma sayon. Para naman sa iba, wala pang isandaang Kylem Akmins, mga tatlumpung libo. Terra Akmins, isandaang libong Permanence Akmins, tatlundaang quasi admins, at ang iba pang mga magsasaka ay higit sa lahat ay Macrocosm Ancestral Gods. Gayunpaman, hindi sapat ang lakas ng Macrocosm Ancestral Gods. Sa kasamaang palad, ang army ng Thorl City ay pangunahing binubuo ng mga magsasaka sa Macrocosm Agnes God Rank. Anumang mas mahina kaysa sa Macrocosm. Ang Ancestral God Rank ay walang silbi sa labanan laban sa mga halimaw. Napansin niyo ang mataimtim na ekspresyon ni James at walang magawa sa huling labanan. Naitaboy ng ating lungsod ang mga halimaw. Gayunpaman, dumanas kami ng matinding pagkalugi. Nagsakripisyo rin ang aking guro habang sinusubukang protektahan ang lungsod. 4,667 anim na maaaring sabihin ni James sa amo ni Yu. ay ang pinuno ng Mount Thurl. Pagkatapos ng maikling pag-isipan ito, sinabi ni James, magpadala ng utos na tipunin ang lahat ng Genesis Stone sa loob ng Thurl City. Maglalagay ako ng bagong formation. Sige. Matapos matanggap ang order, mabilis na umalis si Yu sa bulwagan. Ipinikit muli ni James ang kanyang mga mata, inayos ang mga inskripsyon upang mag-set up ng isang porma sayon. Para makatipid ng oras, nag-set up si James ng time formation sa paligid niya. Kasunod ng utos ni James, nagkaisa ang buong Torl City. Inihandog ng lahat ang kanilang Genesis Stones, na nag-aambag sa plano. Kasabay nito. Panahon, naganap din ang mga paghuhukay sa ilang minahan para mangulekta ng Genesis Stones. Isang grupo ng Genesis Stones ang nakulekta sa loob lamang ng ilang araw. Matagumpay ding naitayo ni James ang isang makapangyarihang forma sayon sa tulong ng pangunahing mantra. Ginamit din niya ang kanyang kaalaman sa Formation Inscriptions, ang Thousand Paths Holy Body, at ang Universal Sword Art para mabuo ito. Pinangalanan ito ni James na Universal Sword Formation. Mayroon itong nakakatakot na mga depensa at kapangyarihan sa opens iba. Umupo si James sa pinakamataas na upuan sa main hall ng Mount Thurl. Ang mga powerhouse ng Thurl City ay nagtipon sa bulwagan. Grabe ang mga sugat ni Jarvis at kailangan niya ng panahon para gumaling. Pagbigyan mo na ako. Alam mo kung may kailangan ka, sabi ni Yu. Ikanaway ni James ang kanyang kamay, at isang pangkalahatang ideya ng mapa ng Tarl City ang lumabas noon. Sila. Pagkatapos, lumitaw ang ilang light spot sa buong mapa. Iniutos niya, ilagay ang Genesis Stones na nakolekta sa mga lugar na minarkahan ko. Palabas. Agad na utos ni Yu, ano pa ang hinihintay ng lahat? Magtrabaho ka na. Kasunod ng kanyang utos, mabilis na kumilos ang mga powerhouse. Sa kabilang banda, nawala si James sa isang bulubundukin sa Charles City. Siya, tumayo sa tuktok ng bundok, iwinagayway ang kanyang mga kamay, at nagpakawala ng marami. Mga inscription mula sa kanyang palad. Ang mga inscription ay nawala sa nakapalibot na espasyo. Matapos ikalat ni James ang mga inscription sa pagbuo, inihagis niya ang blight. Omniscience at tumungo sa kanyang susunod na destinasyon. Nagpunta siya sa iba't ibang lugar. Sa buong Tarl City at naglagay ng mga inscription sa mga lugar na ito upang ay set up ang pangkalahatang pagbubuo ng espada. Ibinuhos din ni James ang kanyang sword path power sa formation. Pag-activate ng ang sword path powers ay mga ngailangan ng disenteng dami ng enerhiya. Madali niya. Ibuhos ang kanyang lakas sa forma sayon upang buhayin ito, ngunit nag-aalala siya. Nahuhuli sa labanan. Maaaring hindi siya malayang maka sa labanan. Kaya, nagutos siya para sa Genesis Stones na kolektahin. Sa panahon ng isang emergency, ang Genesis Stones powers ay magagawang i activate ang kanyang sword path powers na nakatago sa loob ng pagbuo. Tumagal ng 3,000 taon si James para matapos ang pag-setup ng formation. Sa panahon ng sa pagkakataong ito, ang walong elder ng Thurl City ay patuloy na namamahala. Ang Porma sayon para labanan ang mga halimaw. Umupo si James sa pinakamataas na upuan ng pangunahing bulwagan ng Mount Turl at nagutos, ipadala. Isang powerhouse sa Kylem Acme rank para bantayan ang iba't ibang lokasyon. Pag-iimbak ng ating Genesis Stones. Kung ang lungsod ng Thurl ay nasa panganib na masira, sunugin ang Genesis Stones para i activate ang formation. Ang Universal Sword Formation ay gagamitin bilang kanilang huling pagsisikap na ipagtanggol. Ang lungsod mula sa pagkawasak. Ang pormasyon na itinakda ko ay dapat na mabantayan ang lungsod at pumatay ng isang grupo. Mga halimaw. Ang aming pangunahing layunin ay hindi upang ipagtanggol ngunit upang magkaisa ang aming mga puwersa at kunin ang inisyatiba upang maalis ang ating mga kaaway. Kailangan nating umalis sa lungsod at harapin. Ang halimaw na hukbo upang akitin ng tunay na utak. 4,670. 4,670 na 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 sa nakalipas na libo-libo ng taon, pinagmamasdan niya ang mga halimaw sa labas ng lungsod. Ang alo ng mga halimaw ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng paghinto. Kahit na ang Pormasayon ay nakapatay na ng marami sa kanila, ang kanilang bilang ay hindi parang nababawasan. Nadama ni James na kailangan nilang patuloy na alisin ang mga halimaw upang maakit ang puwersa. Pagkontrol sa kanila. Pagkatapos magpas sa taktika, kinailangan ni James na ayusin ang kanilang mga puwersa. Dati siyang Dragon King ni Sol at ang commander ng Black Dragon. Army. Sa makatuwid, mayroon siyang karanasan sa digmaan. Ipasa mo ang order ko. Hatiin ang hukbo sa iba't ibang pangkat isang milyon. Sundalo bawat pangkat. Ang bawat koponan ay dapat magkaroon ng kahit isang general sa Kailim. Rango ng Akmi. Kung hindi sapat, kumuha ng mga general sa Terra Akmi Ramp. Gawin ang mga bagay sa lalong madaling panahon. Gagawa ako ng isang forma sayon na lubos. Dagdagan ang lakas ng ating hukbo. Kapag handa na ang lahat, tuturuan ko ang hukbo kung paano ito gagawin. Mabilis na naglabas ng ilang utos si James. Nagpasa lang siya ng mga requirements niya. Kung tungkol sa mga tiyak na kaayusan, siya. Pinahintulutan ng mga miyembro ng Mount Pearl na magpas siya. Naiintindihan. Mabilis na lumabas si Yu para magayos. Samantala, nag-set up si James ng time formation at nagpatuloy sa paglilinang. Ang, ang Nine Heavens God Annihilating Formation ay lumitaw sa kanyang isipan. Noong mahina siya, tinuruan siya ni Sophie ng Nine Heavens God Annihilating Formation, na naging isa sa kanyang pinakadakilang trump card. Binalak niyang pagbutihin ang Nine Heavens God Annihilating Formation sa dagdagan ng kapangyarihan nito. Sa kanyang kasalukuyang lakas, madali para sa kanya na mapahusay ang A. Pagbuo o lumikha ng bago. Di nagtagal, ang hukbo ng Tarle City ay nahahati sa iba't ibang mga koponan ayon sa utos ni James. Pinahusay din ni James ang bagong bersyon ng Nine Heavens God Annihilating. Pagbuo, malapit na ang labanan, kaya wala siyang sapat na oras para gumawa ng isang advanced formation. Simple lang, madaling matutunang Porma sayon ang ginawa niya. Bagaman ito ay simple sa kanya, ito ay itinuturing na advanced para sa mga hindi sanay. Sa mga Porma sayon, matapos maging handa ang mga tropa, Itinuro ni James sa kanila ang Nine Heavens God Annihilating Formation. Ang buong hukbo ay nagsimulang magsanay ng Nine Heavens God Annihilating. Pagbuo, ang hukbo ay binubuo ng mga bihasang magsasaka, kaya ang pag-aaral ng Nine Heavens God Annihilating Formation ay naging madali para sa kanila. Sa karamihan, kakailanganin lang nila ng sampu. Taon upang maperpekto ito. Matapos ayusin ang hukbo, pansamantalang nagpahinga si James. Casual siyang naglakad sa pal-ikolikong landas ng isang bundok sa likod ng Mount Teros. Pangunahing bundok. Isang babaeng nakasuot ng asul na damit ang sumunod sa kanyang likuran. Mahinang sinabi ni you, Mr. James. Nakatuon ang mga sundalo sa pagli ng nang. Pagbuo. Dapat silang maging handa para sa labanan sa loob ng halos tatlong buwan. Mayroon ka. Nakaayos na ba para sa labanan? Napatigil si James sa kanyang kinatatayuan. Sa katunayan, hindi pa rin siya nakakabuo ng isang detalyadong plano. Ang kanyang plano ay singilin sa kanilang mga kaaway at patayin sila. Pagkatapos ng maikling pag-iisip, sinabi ni James, hindi mo ba iniisip na kakaiba ang mga halimaw? Bahagyang umiling si Yu at sinabing, matagal na sila. Ang mga halimaw na ito ay sumalakay na sa hindi mabilang na mga universo sa kasamaang palad, ako. Hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataong pag-aralan ng mga ito ng maigi. Sinabi ni James, ang mga halimaw na ito ay maaaring magkaroon ng iba't ibang anyo at nakakatakot. Lakas at depensa. Gayunpaman, hindi sila matalino. Parang napaka. Kakaiba sa akin. Para sa kanila na magkaroon ng ganoong kalaking lakas, sila ay dapat. Matalino, ngunit hindi sila. Iminumungkahi mo ba na sila ay mga gawang nila lang? Bahagyang nadala si Yu. Pabalik. Marahang umiling si James at sinabing, ito ay hinala ko lang. Hindi ako pwede. Sigurado din. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, nagpatuloy si James sa pagsulong, na sinundan ni Yu. Malapit sa likod niya. Nagtanong muli si James, kamusta ang laban sa Endless Void? Napailing si Yu sa tanong niya apat na libo anim na raan at pitumput isa. Apat na libo anim na raan at pitumput isa. Hindi pa ako nakapunta sa labanan. Ang endless void. Ang alam ko lang ay sobrang intense ngayon. Sa ating universo, ang mga nangungunang powerhouse ay ipinadala doon upang labanan ang nakakatakot. Extraterrestrial demon. Kahit na nilalabanan nila ang halimaw ngayon, ang endless void ay simple din. Malawak. Ang mga halimaw na ito ay hindi kapani walang malaganap at sasamantalahin ang bawat pagkakataon. Atakehin ang anumang sansinukob na kanilang matagpuan. Sa sandaling sumalakay sila sa isang universo, papatayin sila. Bawat buhay na nilalang, walang iniwan na nakaligtas. Pinag-isipan ni James, ano ang nangyari bago ang 9 district ng Endlos. Itinatag. Mr. Shrivel, ano sa palagay mo ang kasalukuyang sitwasyon? Tanong ni James sa master ng dugo ng ninuno. Bagamat pumasok siya sa Supreme Illusion, ang Ancestral Blood Master, sinundan siya dahil nakatira siya sa loob ng isang puwang sa katawan ni James. Sumagot ang Ancestral Blood Master, hindi ako sigurado. Masyadong marami ang endless, nalutas na mga misteryo. Hindi ko matiyak kung ilusyon ba ito o totoo pangyayaring nangyari sa nakaraan. Gayunpaman, kung ito ay isang tunay na kaganapan na kalimutan sa kalahati. Oras, malapit na itong malutas dahil nararanasan mo na ito ngayon. Dahil kahit isang powerhouse tulad ng Ancestral Blood Master ay hindi masabi. Tumigil sa pagtatanong si James. Ang buong hukbo ng Tarl City ay naghahanda para sa labanan. Ang Nine Heavens God Annihilating Formation ay madali para sa mga sundalo. Linangin. Matapos ma-master ito, nagpatuloy sila sa ilang simpleng pagsasanay. Lumipas ang tatlong buwan sa isang kisap mata. Ang mga tropa ay may komprehensibong pag-unawa sa Nine Heavens God Annihilating Formation. Nakatayo si James sa mga pader ng lungsod. Nakasuot siya ng puti. Sa tabi niya ay si Yu na nagsuot ng sandata sa labanan, pati na rin ang ilang general. Sa labas ng lungsod ay isang malaking grupo ng mga halimaw sa lupa at sa kalangitan. Marami sa mga halimaw na ito ay may lakas na katumbas ng mga powerhouse sa ranggo ng Kylem Acme. James murmured, pagkatapos ng mahabang panahon na paghahanda at pagiging on defense. Sa loob ng mahabang panahon, sa wakas ay makakagawa na tayo ng inisyatibo na umatake. Bigla siyang sumigaw, Attention, Ang Tarl City ay puno rin ng mga tropa. Mayroon silang isang daang libong tropa, bawat isa ay binubuo ng isang milyong sundalo. Ang bawat hukbo ay nilinang ang Nine Heavens God Annihilating Formation. Oo, Sir! Umalangaw-ngaw ang malakas na pag-awit ng hukbo. Atake! Utos ni James! Sisingilan! Ferena na! Namotivate ang buong lungsod! Ilang bitek ang lumitaw sa Porma Sion, at nagmadaling lumabas ang mga tropa. Ilang hawak, higanteng mga espada, at ang ilan ay humahawak ng mahahabang sibat. Hinarap nila ang mga halimaw nang sumugod sila palabas ng lungsod. Agad na sumiklab ang isang malawakang labanan laban sa mga halimaw. Naghanda na si James ng maaga. Mabilis na pinunasan ng tropa ang mga halimaw na nakapalibot sa lungsod. Gayunpaman, nagkaroon ng napakalaking alon ng mga halimaw na bumubuhos sa kanila. Parang isang marahas na alon ang mga halimaw sa kanila. Ang mga aura ng mga halimaw. Pinatong at naging sanhinang pagkabasag ng walang laman. Gayunpaman, mataas ang moral ng mga sundalo, at ipinagpatuloy nila ang pagpatay sa kanila. Mga kaaway, naapektuhan din si James ng fighting spirit nila. He murmured, gusto kong sumali. Grabe sila. Apat na libo anim pitumput dalawa. Apat na anim na pitumput dalawa ang isang daang libong tropa ay agresibo sa kanilang mga pag-atake at ang kanilang moral ay patuloy na tumataas. Nang makita ang kanilang mataas na espirito, si James ay kumulo din sa sigasig. Gusto niya lumahok sa labanan ngunit pinigilan ang kanyang pagnanasa. Ang kanyang layunin ay maghintay para sa Utak na kumokontrol sa mga halimaw na lilito. Matatapos lamang ang labanan kung naalis ang utak. Pagkatapos, magagawa niyang kumpletuhin ang kanyang misyon. Tumayo si James sa mga pader ng lungsod at pinagmamasdan ng mabuti ang paligid, nagbabayad. Masusing atensyon sa bawat galaw ng larangan ng digmaan. Sa tulong ng siyang, Heaven's God Annihilating Formation, ang hukbo ay matapang at patuloy na naninangil. Sa kanilang mga kaaway, napakaraming halimaw ang napatay. Gayunpaman, parang walang katapusan ang alon ng mga halimaw. Mas marami ang bubuhos sa sila sa sandaling maalis nila ang isang batch ng mga halimaw. Inilabas ni James ang kanyang divine sense, sinusubukang makita ang katapusan ng mga halimaw, ngunit sa halip ay nakatuklas ng ilang black hole na sampu-sampung libong light years ang layo. Mula sa Tarl City. Ang mga halimaw ay patuloy na lumabas mula sa mga black hole at natipon sa mga grupong siksikan. Nagulat si James pagkatapos ng pagtuklas. Paano nila papatayin ang napakaraming halimaw na ito? Bukod dito, ang mga halimaw ay patuloy na lumalabas mula sa black hole. Sa kasamaang palad, hindi makita ni James kung ano ang nasa kabilang panig ng itim. Butas. Gaano katagal ang huling labanan? Lumingon si James kay Yu. Sagot ni Yu, Three Apex. Maraming mga powerhouses mula sa ating lungsod ang namatay doon. Labanan. Kaya naman hindi kumpiyansa si Jarvis na talunin ang mga halimaw sa pagkakataong ito. Kami ay natutuwa kang lumitaw na namamahala. Puno ng pasasalamat ang mga mata niya. Kung hindi dahil kay James, Thorle City's previews. Hindi magiging sapat ang lakas para labanan ang mga halimaw na ito tinuruan sila ni James. Ang Nine Heavens God Annihilating Formation, makabuluhang pinapataas ang kanilang lakas ng hukbo upang labanan ang mga halimaw. Gayunpaman, nag-alala pa rin si Yu. Siya ay nagkaroon. Naranasan ang nakaraang labanan at alam kung gaano kakilakilabot ang mga halimaw. Ang kanilang pakikibaka ay hindi magtatapos anumang oras sa lalong madaling panahon. Tatlong panahon. kumunot ang nuo James. Mas mahaba ito kaysa sa inaasahan niya. Ikaw ang mamuno sa laban. Pupunta ako sa pag-iisa upang linangin para sa ilan. Oras, sabi ni James. Ang labanan ay magtatagal ng mahabang panahon, at hindi siya maaaring tumayo lamang sa pader ng lungsod. Para bantayan sila ng ilang panahon. Kung ang porma sayo ng ating gukbo ay nagiging disorganisado, utusan silang umatras. Kaagad. Magpangkat muli, pagkatapos ay singilin muli ang mga kalaban. Kapag ang ating hukbo, masyadong mataas ang casualties, umatras din. Ayusin muli ang mga tropa at ipadala. Lumabas ulit sila. Gayun din, kung tayo ay mapahamak, paalisan ang buong hukbo sa pagbuo ng lungsod. Kapag nasa panganib ang lungsod, halika at sunduin mo ako. Binigyan siya ni James ng ilang tagubilin. Sige, tumango si Bilang kumander ng hukbo, hindi siya makasingil sa labas upang labanan ang mga halimaw. Bukod dito, napakaraming halimaw, at imposibleng patayin sila. Lahat, sa kabila ng pagiging isang powerhouse, hindi niya ganap na maalis ang mga ito. Nagplano si James na magtanim upang mapabuti ang kanyang base ng paglilinang upang labanan ng tunay. Utak. Malakas ang pakiramdam niya na magiging mahirap ang susunod niyang laban. Matapos mag-iwan ng ilang utos si James, iniwan niya ang labanan sa mga tropa ng Tarle City. Ang kanyang. Ang pagsubok ay hindi itinuturing na isang kabiguan hanggat ang lungsod ay hindi nawasak. Bumalik si James sa likod ng bundok ng Mount Pearl. Umupo siya sa isang bato, inilatag ay. Pagbuo ng oras, at nagsimulang maglinang. Apat na libo anim na raan at tatlo. 4,673 hindi mabilang ang Mount Turo. Empyrean Spiritual Herbs Pumili si James ng ilan gamit ang kanyang mga kapangyarihan, ginawa ang mga ito. Lumutang sa harap niya. Pagkatapos, sinimulan niyang ay absorb ang kanilang Empyrean Spiritual Energy para palakasin ang kanyang lakas. Nakapasok si James sa boundless rank, kaya mahirap ay improve ang kanya. Lakas ang kanyang lakas ay bumuti ng napakabagal. Gayunpaman, hindi siya sumuko at patuloy na paglilinang. Kasabay nito, pinag-isipan niya kung ang ang amnesiac ni Path ay nagkaroon ng ikasampung yugto. Sa pangunawa ni James, kailangang si Yardos ang may pinakamataas. Mga tagumpay sa Omniscience Path. Matapos pumasok si Yardos sa Kylam Acme. Rank, nilikha niya ang Blythe Omniscience. Iniisip ni James kung kaya niya. Pumasok sa ikasampung yugto. Sinimulan din niyang pagbutihin ang kanyang pisikal na lakas at kapangyarihan sa linya ng dugo. Lumipas ang oras ng hindi mahahalata, at limang panahon ang lumipas sa isang kisap mata. Samantala, si James ay gumugol ng sampu-sampung libong mga epok sa oras na iyon. Pagbuo, bagamat unti-unti ang kanyang pag-improve ng lakas, kaya niyang mapabuti makabuluhang may napakaraming oras. Ang kanyang pisikal na lakas, bloodline power, at spiritual energy ay pinahusay. Sa pamamagitan ng paglukso at hangganan. Mr. Shrival, kumusta ang kasalukuyang bloodline power ko sa iyo? Hindi sigurado si James kung ilang oras na ang lumipas sa labas. Siya pansamantala, tumigil sa paglilinang at nagtanong sa Ancestral Blood Master. Sumagot ang Ancestral Blood Master, medyo malakas, pero marami ka pa rin. Mas mahina sa akin. Alam mo ba kung gaano ako katagal na natili sa Kylem Boundless? Rank. Nakaramdam agad ng pagkatalo si James. Gayunpaman, nararamdaman ko na ang aking pisikal na lakas, espiritual na enerhiya, at ang kapangyarihan ng bloodline ay umabot na sa kanilang limitasyon. Akala ko nakarating na ako sa Kylem Acme Rank stek. Sumagot ang Ancestral Blood Master, "Iyan ay dahil sa iyong cultivation base. Ay hindi sapat na mataas. Ang lakas ng bloodline power mo sa permanence. Nakakatakot na ang Acme Rank. Kapag pumasok ka sa Terrial Acme Rank, ikaw ay natural na mapapabuti ang iyong bloodline power. Kapag pumasok ka sa Kylam Boundless Rank, malalampasan mo ako." Ang Ancestral Blood Master ay pinapanood ang paglaki ni James. Kahit na, matagal na siyang nasa Kylem Acme Rank at kilala bilang ang number one powerhouse sa Chaos District, naramdaman niyang natural na gagawin ni James. Malimpasan siya pagkatapos maabot ang Kylem Boundless Rank. Ganun ba? Natuwa si James na pinuri siya. Mayroon ba ang iyong pangunahing sarili? Isang pagkakataon laban sa isang powerhouse sa Quasi Chaos rank. Tanong ni James. Haha, tumawa ang ancestral blood master. Noong unang Sky Burial, ang Chaos Master ay pumatay ng isang powerhouse sa Quasi Chaos rank mula sa ibang distrito habang nasa Kylam Boundless. Rango, naniniwala ako na ang lakas ng aking pangunahing sarili ay hindi mas mababa sa Chaos Master pabalik. Pagkatapos Agad na naunawaan ni James na ang pangunahing sarili ng ancestral blood master. Maaaring pumatay ng isang powerhouse sa quasi-acmir rank. Baka kayanin pa niya labanan ng isang powerhouse sa chaos rank. Pagkatapos ng lahat, ang rango ng paglilinang ay hindi ang pagsukat lamang ng lakas. Mr. James, isang galit na galit na boses ang nagmula sa labas ng kanyang time formation. Kiniwalay ni James ang porma sayon at nakita ang isang babae na agad na sumugod. Kanya, nabasag ang kanyang baluti, at puno ng dugo ang kanyang katawan. Ang buhok niya noon, nakakalat, at mukhang nagkaroon siya ng masamang pinsala. Lalong lumakas ang mga halimaw, at dumami ang kanilang bilang. Ang amin, ang mga tropa ay dumanas ng matinding pagkalugi. Umalis na kami sa Tarl City, ngunit malapit na silang makapasok sa. Lungsod. Apat na na pitumput apat. Apat na pitumput apat na nabasag ang sandata ni Yu. At siya ay mukhang nasa isang kakilakilabot na kalagayan. Ang labanan ng Tarl City laban sa mga halimaw ay nagpatuloy sa loob ng limang panahon. Sa panahong ito, matapang na nilabanan ng mga sundalo ang mga kaaway kasama ang Shang. Heaven's God Annihilating Formation, Gayunpaman, maraming sundalo ang nagsakripisyo, at ang kanilang mga tropa ay bumaba sa mas mababa sa libo. Partikular na binanggit ni James na huwag siyang abalahin hanggat hindi nakapasok ang lungsod. Panganib ng pagkawasak. Ngayong nagpakita na si Yu, alam na agad ni James. Gaano ka kritikal ang sitwasyon? Bahagyang tumanggaw si James at sinabing, sige, terrible na. Agad siyang nagpakita sa labas ng Pader sa timog ng lungsod. Maraming mga powerhouses ay natipon sa dingding pati na rin ngunit ay sugatan. Maging si Jarvis ay umalis sa pag-iisa. Bagamat hindi pa siya tuluyang gumaling, mula sa kanyang mga pinsala, lumahok siya sa labanan. Lumala ang kanyang mga sugat at marupok ang kanyang aura, tila nasa bingit ng kamatayan. Mr. James Nanimbalik ang pag-asa ng mga sugatang general matapos makitang lumitaw si James. James! Ang dahilan kung bakit maaaring magpatuloy ang Tarl City sa loob ng limang panahon laban sa mga halimaw na may. Minimal na nasawi. Kung hindi dahil sa kanya, matagal nang nilabag ang kanilang lungsod. Kanina, bahagyang tumango si James bilang tugon sa mga general at tumingin sa labas ng lungsod. Ang mga halimaw ay siksikan sa labas ng lungsod. Ang kabuo ang lakas ng malaki ang pagbuti ng mga halimaw kumpara sa limang panahon na nakalipas. Ngayon, karamihan sa mga halimaw ay nasa quasi Acme rank. Sa kanila, medyo marami ang mga halimaw sa Acme rank. Possibly dumpensa ang formation ni James laban sa tuloy-tuloy na mga halimaw. Mga pag-atake. Bagamat malakas ang porma sayon, ang dami ng halimaw. Napakalaki. Ang Porma Sion ay dahan-daw ang nagcrack sa ilalim ng patuloy na pag-atake. Sa kabutihang palad, ang Porma Sion ay may kakayahang automatikong ayusin ang sarili nito. Minsan ay, crack na buo, ito ay mabilis na sumanib. Sa kabila nito, ang pagbuo ay gagawin lamang. Tumagal pa ng ilang taon kung hindi kumilos si James. Inilabas ni James ang kanyang divine sense at iniskan ang lungsod ang mga tropa ng Tarl City ay nasugatan at nakatutok sa paggamot. Kasabay nito, maraming nagsasaka. Medyo mahina. Sa kasamaang palad, hindi nila nagawang harapin ang mga halimaw sa labas. Ang buong. Mawawasak ang lungsod sa sandaling nilabag ng halimaw ang lungsod. Matapos suriin ang sitwasyon, iniutos ni James, ay activate ang universal sword. Pagbuo. Oo, sir. Matapos matanggap ang utos, agad na lumitaw si Jarvis sa itaas ng lungsod, at sa kanya. umalang ngaw ang boses sa buong lugar. Sunugi ng Genesis Stones. Isa aktibo ang Universal Sword Formation. Ang isang malaking halaga ng Genesis Stones ay inilibing sa loob ng ilang espiritual. Kabundukan sa buong Tarl City. Ang mga Genesis Stone na ito ay inihanda ng lima. Epex ago, at binantay ng isang Kylem Acme ng bawat lokasyon. Sa sandaling mailabas ang kautusan, pinakilos ng mga Kylem Acme ng kanilang. Lakas at sinunog ang Genesis Stones para buhayin ang formation. Sa sandaling masunog ang Genesis Stones, isang malaking halaga ng enerhiya ang naganap. Pinakawalan, at ang pagbuo ay naisa aktibo. Sa itaas ng kalangitan ng Tarle City, ang malalakas na Sword Energies na naglalaman ng lakas. Upang patayin si Kylum Akmins na natipon. kamangha Matapos maramdaman ang Sword Energies, Jarvis, Yu, at ilang matatanda ng nagulat si Mount Turl, alam nilang nakapag-set up si James ng isang makapangyarihang porma sayon limang panahon ang nakalipas. Gayun pa hindi nila alam ang lakas nito dahil hindi pa ito aktibo. 4675. 4675 pagkatapos ng Universal Sword Path ay na-activate, hindi mabilang na sword energies ang lumitaw. Nararamdaman ng lahat ang malakas na puwersang nagtitipon sa itaas ng lungsod. Isang suntok mula sa sword energy ay magiging sapat na para mawala sila. Napalingon ang lahat kay James na may paghanga. Swoosh! Ang sword energies ay bumaril sa labas ng lungsod, at isang malakas na puwersa ang tumagos sa loob. Lugar! Ang mga halimaw sa lugar ay nabura at agad na sumanga. Kawalan! Maaaring patayin ng isang sword energy ang mga halimaw sa loob ng isang libong light years. Radius. Hindi mabilang na sword energies ang nagwalas sa lugar, patuloy na pinapatay ang mga halimaw labas ng lungsod. Gayunpaman, ang mga halimaw ay patuloy na lumabas mula sa mga black hole. Parang sila, na lumala at patuloy na nagmamadali patungo sa lungsod ng mabilis. Mas maraming halimaw ang lumitaw sa labas ng bakanteng field at binohaw ang lugar. Pagkatapos, napuno nila ang espasyo, ang sword energies ay tumama at pinunasan sila. Sumabog ang mga tagay mula sa loob ng mga pader ng lungsod. Nararamdaman ng mga magsasaka ang labanan sa labas ng lungsod at puno ng pag-asa. Ang lahat ay nahuhulog sa kagalakan, iniisip na gagawin ng Universal Sword Formation. Iligtas ang kanilang lungsod. Gayunpaman, nakakunot ang nuo ni James. Ang Universal Sword Formation ay makapangyarihan ngunit may limitasyon. Ang Tarl City ay may limitadong Genesis Stones. Sa sandaling ang Genesis Stones kapangyarihan ay natupok, hindi sila magkakaroon ng sapat na enerhiya upang maisaaktibo ang pagbuo. Imposibleng mapanatili ang forma sayon gamit ang lakas ng mga powerhouse. Napakatagal. Tinanong ni James, ilang Genesis Stones ang mayroon tayo sa reserba. Sagot ni Jarvis, patuloy kaming nagmimina para sa kanila nitong mga nakaraang araw. Epics at medyo marami. Gayunpaman, ayon sa rate ng pagkonsumo ng ang Universal Sword Formation, hindi magtatagal ang ating mga reserba. Tanchako, tatlong taon lang ang itatagal nila sa atin. Tatlong taon. Kumunat ang nuo ni James. Tinansya niya na ang Porma ay maaari lamang mapanatili sa loob ng halos limang taon na may ang mga powerhouse ng Tarl City. Ang mga magsasaka ay maaaring gumaling at magpatuloy sa pagbuhos ng lakas sa pagbuo. Ang lungsod ay halos hindi mananatili sa loob ng pito hanggang walong taon. Napagpasyahan niya na ang labanan ay kailangang tapusin sa loob ng sampung taon. Kung hindi niya matatapos ang labanan, mawawasak ang Tarle City. Kapag ang lungsod ay nilabag, ang mga buhay na nilalang ng lungsod ay mamamatay, at ang kanyang paglilitis. Ay ituring na isang kabiguan. Inilabas ni James ang kanyang divine sense at siniyasat ang mga black holes sa Distansya. Hindi niya maramdaman kung ano ang nasa kabila ng mga black hole, ngunit alam niya iyon. Kinakailangan upang ipasok ang mga ito upang malutas ang labanan. Marahil ang utak ay nagtatago sa loob nito. Pagkatapos ng maikling pag-iisip, sinabi ni James, patuloy na protektahan ang pagbuo ng lungsod. Gagawin ko. Magtungo sa labas ng lungsod upang subukang sirain ang mga ito. Bago ako bumalik, protektahan mo ang lungsod sa buong lakas mo. Huwag hayaang masira nila ang lungsod. Naririnig mo ba? Ako, si James ay tame time na naglabas ng utos. Matigas na sabi ni Jarvis, yes, sir. Lalaban tayo para protektahan ang lungsod gamit ang ating buhay. Kailangan nilang tap ako ng patay kong katawan para sirain ang lungsod. Umalangaw-ngaw ang mga determinadong panata ng mga sundalo. Gamutin mo ang iyong mga sugat. Kailangan nating magregroup at magtungo sa labas para patayin ang mga halimaw. Habang nasa labas tayo, ay deactivate ang Universal Sword Formation. Ay activate mulang ito sa mga kritikal na sandali, agad na utos ni Jarvis. Nang marinig iyon, gamaan ang pakiramdam ni James. Mabilis siyang umalis sa formation ng wala. Pag-aatubili at lumitaw sa labas ng lungsod. 4,676 Apat na anim na pitumput anim hindi pinansin ni James ang mga halimaw. Labas ng lungsod, alam niyang magiging walang saysay ang pagpatay sa kanila dahil magkakaroon ng bagong alon. Lumitaw. Inactivate niya ang Blythe Amnestyance at pumunta sa isa sa mga black hole. Nito, ang laki ay katumbas ng lumang Earth. Ang mga halimaw ay patuloy na nagmadaling lumabas sa mga black hole. Nakatayo si James sa mabituing langit at pinagmamasdan sila. Hindi matatalino ang mga halimaw ngunit naramdaman nilang makapangyarihan si James. Kaya, iniwasan nila ang mga ito at piniling laktawan siya. Pagkatapos, nagpatuloy sila sa pag-charge. Patungo sa Tarl City. Bamulong si James, I wonder what's on the other side. Kaagad pagkatapos, pumasok siya sa Blythe Omniscience at humakbang. Patungo sa Black Hole. Nang malapit na siya, nakaramdam siya ng nakakatakot na puwersa. Isang panginginig ang bumalot sa kanya. Gulugod at parang gusto niyang umatras agad. Gayunpaman, hindi siya maaaring umatras ngayong nakarating na siya rito. Humakbang si James, pumasok sa black hole. Agad na lumitaw ang isang puwersa ng pagsipsip, na naging dahilan para hindi siya komportable at masakit na sakit sa kabila ng kanyang makapangyarihang pisikal na lakas. Ang isang magsasaka na mas mahina kaysa sa kanya ay tiyak na mapapawi. Pilit na tiniis ni James ang sakit. Hindi nagtagal, dumaan siya sa Black Hole at tila hindi pamilyar. Isa itong malawak na espasyo na puno ng mga halimaw. Ang mga halimaw ay nagmamadaling lumabas sa mga labasan sa loob ng espasyo. Inilabas ni James ang kanyang divine sense, iniskan ang lugar. May napansin siyang kakaibang nilalang sa malapit. Ang nilalang ay halos kasing laki ng isang galaxy. Mayroon itong hindi mabilang na mga butas sa katawan, at ang mga halimaw ay patuloy na lumilitaw. Labas nito, ginamit ni James ang Blythe Omniscience upang lumitaw malapit dito. Sinuri niya ang nilalang ng ilang sandali ngunit hindi malaman kung ano yon. Mr. Shrival, alam mo ba kung ano ito? Pinagmasda ng multo ng Ancestral Bloodmaster ang nilalang mula sa kalawakan sa loob ng katawan ni James. Puno ng sigla ang nilalang ngunit tila walang malay. Sumagot ang multo ng Ancestral Blood Master, marahil ito ay isang ina. Ina, bahagyang natigilan si James. Tinanong niya, ano iyon? Ipinaliwanag ng multo ng Ancestral Blood Master, ito ay isang nilalang na may. Hindi ka pani paniwalang produktibong kakayahan. Ito ay may kakayahang gumawa ng hindi mabilang na mga supling. Kaagad. Ang mga halimaw na lumalabas dito ay mga anak nito. Tanong ni James, kaya ang mga halimaw na ito ay hindi mabubuo pagkatapos kung patayin ang ina. Tama. Theoretically, oo. Maaari mo itong subukan. Agad na tinawag ni James ang Chaos Sword. Humawak siya sa espada at nagpakawala ng asul na sword energy. Ang kanyang sword energy ay nilaslas ang ina at hinati ito sa kalahati. Ang ina. Unti-unting nawala ang sigla. Itinabi ni James ang chaos sword at bang ulong, yun lang. Napakahina nito. Ako, hindi ako makapaniwalang gumawa ito ng napakaraming makapangyarihang halimaw. Pagkatapos magsalita, nilabas ni James ang kanyang divine sense. Natuklasan niya na mayroong hindi bababa sa isang daang libo ng mga nilalang na ito. Tinawag si Ina sa buong kalawakan. Ang bawat isa sa kanila ay may iba't ibang hitsura. Apat na libo anim na at pito. 4,677 noong malapit na si James. Lumabas para patayin ang iba pang mga ina, napansin ni James ang nilalang na napatay niya. Ilang sandali ang nakalipas ay nagsimulang mabilis na nabubulok. Pagkatapos, isang itim na kristal ang lumutang sa itaas. Ito. Ang itim na kristal ay medyo maliit, kasing laki lamang ng isang kamao. Naglabas ito ng itim. Liwanag at kakaibang kapangyarihan. Lumapit si James sa kristal at pinagmasdan ito. Naramdaman niya ang aura. Kapareho ng mga halimaw. Isa itong masamang aura na ikinaiinis niya. Ano ito? Kumunot ang nuo ni James. Inabot niya at kinuha ang itim na kristal. Nang makausap niya. Ang kristal, isang masamang puwersa ang tumagos sa kanyang katawan at sinubukang salakayin ang kanyang katawan. Kamalayan. Agad na hinimok ni James ang kanyang lakas upang harangan ang masamang puwersa. Ang kristal sa kanyang kamay ay may natitirang init. Ramdam niya ang nakakatakot at walang katapusang kapangyarihang nakapaloob dito. Mr. Shrivel, alam mo ba kung ano ito? Ayoko. Hindi ko pa ito nakita dati. Tumigil sa pagtatanong si James. Casual niyang inilagay ang kristal sa kanya. Storage space kasama ang Ancestral Bloodmaster. Pwede mo ba itong pag-aralan? Hinala ko may kaugnayan ito sa mga halimaw. Sige. Magsasaliksik ako at ipapaalam sa iyo ang mga resulta. Matapos sumagot ang Ancestral Blood Master, sinimulan niya ang kanyang pananaliksik. Samantala, natagpuan ni James ang isa pang ina at mabilis itong sinira gamit ang Chaos Sword. Kahit na ang mga nilalang na ito ay maaaring magparami ng makapangyarihang mga supling, sila Walang kapangyarihan at mahina ang depensa. Kaya, si James ay may kakayahang madaling pumatay. Sila, matapos patayin ang ina, nakakuha si James ng isa pang itim na kristal. Hindi siya. Sigurado kung ano ang itim na kristal, ngunit ang enerhiya na nilalaman nito ay sagana. Itinabi ito ni James. Siya ay nagpakita sa buong kalawakan at patuloy na pinatay ang iba pang mga ina. Bumaba ang bilang ng mga ina, at bumagal din ang paglitaw ng mga halimaw. Pababa, matatapos na ang krisis ng lungsod ng Turl kapag napatay ko ang lahat ng mga inang ito. Ang unang pagsubok ay, mas madali kaysa sa inaakala ko. Kung alam ko lang na madali lang, pumunta na ako dito. Kaagad at natapos ang paglilitis, bulong ni James. Bigla siyang nakaramdam ng delikadong aura na papalapit sa kanya. Mabilis niyang inihagis ang Blythe omniscience at umatras sa malayo. Sa sandaling umalis siya, lumitaw ang isang figure na may mahabang espada at nilaslas ang espasyo. Tiningnan ni James ang hiniwang walang laman at ang figure na lumitaw mula sa malayo. Nagdilim ang kanyang ekspresyon, at malamig na nagtanong, ikaw ba ang utak? Sa likod ng lahat, ikaw ba ang lumikha ng mga inang ito? Ano ang mga? Sinusubukan mong makamit sa pamamagitan ng paglikha ng napakaraming halimaw. Hindi ko ine-expect na may darating na taga Thorl City na malakas. Dito, ang malabong figure ay unti-unting naging isang lalaking nakasuot ng itim na damit. Napaka-ordinaryong itsura ng lalaki. Gayunpaman, ang aura na naglalabas mula sa ang kanyang katawan ay hindi kapani-pani sira at ginawang hindi komportable si James. Sino ka? Ikaw ba ang extraterrestrial demon? Pinandilata ni James ang lalaki. Hindi siya sigurado kung ang kanyang paglilitis ay isang kaganapan na nangyari sa nakaraan o ay gawa-gawa lang na ilusyon. Gayunpaman, malakas ang pakiramdam niya na ito ay isang kaganapan ng nakaraan. Nais niyang malaman ang pinagmula ng tinatawag na mga halimaw. Hehe, <laughs> isang nakakatakot na tawa ang pinakawalan ng lalaki. Pagkatapos, nagsimula siyang umatake. Itinaas niya ang kanyang kamay at pinutol ang kanyang espada. Espada. Agad na pinalibutan ng enerhiya si James. Apat na anim na Apat na anim na dumating si James sa hindi alam. Space at natagpuan ang kanyang sarili na nahaharap sa makapangyarihang extraterrestrial demon. Pagka-espada. Agad na binalot ng sword energy si James at bumuo ng isang selyadong espasyo. Medyo katulad ng isang sword world. Naramdaman ni James ang isang nakakatakot na puwersa at presyon sa loob ng espasyo. Hindi makayanin ang lakas, bumagsak ang kanyang katawan mula sa langit. Ang ilang bagay sa lupa ay agad na nawasak sa kanyang pagkahulog. Agad na pinakilos ni James ang lakas ng kanyang Thousand Paths Holy Body at pilit na nilabanan ang pressure. Pagkatapos, inactivate niya ang Blythe Omniscience at umalis sa lugar. Dumagundong. Sa sandaling nakatakas siya, sumabog ang lugar. Lumitaw si James sa likod ng extraterrestrial demon at iniwagayway ang chaos. Espada. Gayunpaman, ang kanyang espada ay naglaslas ng isang after image. Ang extraterrestrial demon ay nagpakita na sa malayo kahit na si James ay nagsumite ng Blythe Omniscience at maaaring lumipat. Kalawakan ng walang tunog, agad siyang nakita ng extraterrestrial demon. Pagkatapos niyang muling bumangon at umiwas sa pag-atake. Napakalakas niya. Nakilala agad ni James ang lakas ng extraterrestrial demon. Ang, ang extraterrestrial demon ay mas malakas kaysa sa Verde Academy. na, kahanga-hanga, isang malamig na boses ang nanggaling sa dikalayuan. Nagulat ang extraterrestrial demon sa lakas ni James. M. Ngumuso si James. Agad siyang nagpakita malapit sa extraterrestrial demon. Tapos, umangat siya. Kanyang kamay, na nagpakawala ng malalakas na sword energies at ilang mga inscription. Ang sword energies at mga inscription ay nagsanib upang bumuo ng isang makapangyarihang sword world. Hindi nagpapigil si James sa kanyang kalaban. Nabuo ang sword world kasama ang Universal Sword Art at ang kapangyarihan ng kanyang Thousand Paths Holy Body. Ang extraterrestrial demon ay nakulong sa loob ng kanyang sword world at inatake. Sa pamamagitan ng hindi mabilang na sword energies na may nakakatakot na lakas. Ang extraterrestrial demon ay iwinagayway ang kanyang mahabang espada at nilabanan ang mga pag-atake. Boom! umalang ngaw ang mga pagsabog sa buong sword world. Break! Ang aura ng extraterrestrial demon ay biglang tumaas at isang maliwanag na sword. Sumabog ang liwanag at pinawi ang sword energy sa paligid niya. Pagkatapos, lumipad siya patungo sa langit sa pagtatangkang basagin ang sword world. Pinagmasdan ni James ang lahat sa gulat. Alam niyang hindi gagawin ang pagtitimpi. Gawin mo siyang mabuti at mabilis na ihagis ang Nine Voices of Chaos isang mahiwagang sound wave ang dumaan sa Chaos Sword na nagiging A. E. Sonic Sword Energy. Isang kakaibang tunog ang umalingaungaw sa buong sword world. Ang unang Sonic Sword Energy na naglalaman ng kapangyarihan ng unang tono ng ang sham na boses ng Chaos na sumugod sa ulo ng extraterrestrial demon. Itinaas ng extraterrestrial demon ang kanyang mahabang espada para pigilan ang pag-atake. Ang kanyang mahabang espada ay pumutok, at siya ay nakaranas ng isang nakakatakot na backlash. Bumagsak ang katawan niya, mula sa langit at bumagsak sa lupa. Di nagtagal, isa pang sonic sword energy, na naglalaman ng kapangyarihan ng Second tone of the Chaos Nine Voices, binaril patungo sa kanya. Agad na tumayo ang extraterrestrial demon at sinugod ang sonic. Enerhiya ng espada. Apat na libo anim na raan at pitumput sham. Apat na libo anim na raan at put sham ang extraterrestrial demon na ginamit. Buong lakas niya para labanan ng pangalawang sonic sword energy. Boom! Dalawang makapangyarihang puwersa ang nagsagupaan. Ang mahabang espada ng extraterrestrial demon ay nabasag ka agad, at siya. Nagpapanatili ng isa pang backlash. Lumuwas siya ng isang bibig ng dugo. Ang ikatlong Sonic Sword Energy ay nahulog. Ang Sonic Sword Energies ay sinamahan ng isang dumadagendong na tunog na naging sanhinang. Ang isipan ng extraterrestrial demon ay umuugong. Naghagis siya ng kapirasong bakal sa kritikal na sandali para harangin ang third sonic ni James. Enerhiya ng espada. Ang bakal ay sumabog sa malayo. Ang steel ay hindi kapanipani walang malakas, at maging ang kapangyarihan ng Chaos Nine Voice. Hindi kayang sirain ito. Hindi nagtagal, nahulog ang ikaapat na Sonic Sword Energy. Ang extraterrestrial demon ay pinakilos ang lahat ng kanyang lakas upang bumuo ng isang protection. Hadlang sa ibabaw ng kanyang katawan. Binasag ng pang-apat na Sonic Sword Energy ang kanyang harang at matinding nasugatan siya. Pakiramdam ng extraterrestrial demon ay malapit na siyang mamatay at may bakas ng takot. Bumangon sa kanyang puso. Gusto niyang tumakas, ngunit ang Sword World ay ganoon din. Makapangyarihan at hindi niya ito masira. Binaril siya ng Fifth Sword Energy. Sush. Isang kakaibang boses ang agad na bumalot sa lugar. Agad na tumagos ang Sword Energy sa extraterrestrial demon. Katawan, agad na pinatay ng Sonic Sword Energy ang extraterrestrial demon. Ang kanyang katawan ay bumagsak sa lupa at ang Sword Energy ay sumabog sa kanyang katawan katawan. Siya ay sabog sa mga piraso, pagkatapos ay napawi ng natitirang puwersa ng enerhiya ng espada ni James. Nakahinga ng maluwag si James. Nakakatakot ang nine voices ng chaos. Ang fifth tone ay sapat na upang patayin ang extraterrestrial na demonyo. Lalong lumakas ang lakas ng boses ng chaos. Bawat tono, inalis ni James ang chaos sword at ikinalat ang sword world. Matagumpay niyang naalis ang extraterrestrial demon gamit ang Chaos. Syam na bosses. Nakita ni James ang kapirasong bakal sa dikalayuan at naglakad ito para kunin. Ang itim na bakal ay halos kasing laki ng palad at may ilang mahiwagang mga inscription na nakaukit dito. Hindi pa nakita ni James ang gayong mga inscription noon. Sa likod ng bakal ay isang mahiwagang pattern. Matagal niyang tinitigan ang bakal ngunit hindi niya moari. Naramdaman ito ni James ay isang choko ng ilang uri ngunit natutunan pa ang layunin nito. Itinabi niya iyon kahit hindi siya sigurado kung makakakuha siya ng mga gamit. Sa loob ng paglilitis, sa kabila ng hindi niya alam na posible, itinago ito ni James. Nagsimulang gumala si James sa espasyo para patayin ang natitirang mga ina kahit na ang mga inang ito ay maaaring magparami ng maraming malalakas na halimaw, kulang sila. Lakas ng labanan. Sa gayon, madaling maalis ni James ang mga ito. Sa bawat ina na pinatay niya, nakakuha si James ng itim na kristal. Iniligpit ni James ang mga kristal. Matapos patayin ang huling ina, hindi na niya naramdamang may mga nilalang pa sa loob. Lugar. Sa wakas, tapos na. Nakahinga si James. Ang unang pagsubok ay naging napakasimple. Umalis si James sa kakaibang espasyo at bumalik sa Tarl City. Bagamat inalis ni James ang mga ina, ginawa ng mga halimaw na ginawa. Hindi nawawala. Hindi sila nagawang lipuli ng hukbo ng Tarl City. Pagkabalik ni James, nakita niya ang mga sugatang general na nakatayo sa lungsod. Mga pader, nakangiti niyang sabi, activate the formation. Pagkatapos naming maalis ang... Natitirang mga halimaw, ang lungsod ay magiging ligtas. Kabanata 4,680, at bumalik si James na may dalang magandang balita. Siya na ang tagapagligtas ng Thorol City, kaya lahat ay naniwala sa kanyang mga salita at hindi man lang siya tinanong. Matapos marinig ang mga salita ni James, mabilis na nag-utos si Jarvis na i-activate ang formation. Sa sandaling na-activate ang formation, ang makapangyarihang sword energies ay tumakbo palabas mula sa Tarl City at pinawi ang mga halimaw sa labas. Hindi nagtagal, nakuha ng lungsod ang ilang lupain. Gayunpaman, ang mga halimaw ay patuloy na bumubuhos patungo sa lungsod ngunit napatay ng Porma Sion. Hindi nagtagal, nalipol ang buong hukbo ng halimaw. Nagsaya ang buong lungsod sa kanilang tagumpay. Binabati kita sa pagkumpleto ng pagsubok. Matapos mapatay ang huling halimaw, narinig ni James ang isang boses at ini-teleport siya palabas ng lungsod. Lahat ng powerhouses ng Turtle City ay gustong makita si James, ngunit nawala siya ng walang bakas. Para bang hindi siya nag -e exist kahit kailan? Sa loob ng pangunahing bulwaga ng Mount Turtle, isang lalaki ang nag-ulat kay Jarvis, Sir, hinanap ko na ang buong lungsod ngunit wala akong nakitang bakas ng Mr. James. Kakaiba yun. Paano siya biglang nawala? Hindi ko rin gets. Nanalo kami sa laban, pero nawala lang siya. Ang mga powerhouse sa bulwagan ay naguguluhan. Umupo si Jarvis sa pinakamataas na upuan at nakinig sa mga ulat. Tapos, sabi niya, Mr. Si James ay dapat na isang powerhouse mula sa ibang lugar. Pagkatapos niyang malutas ang aming mga krisis, umalis siya. Bagamat pinili niyang umalis, siya ang bayani ng ating lungsod. Iniligtas niya ang ating lungsod at pinigilan ang pagkawasak nito. Maraming buhay ang naligtas dahil sa kanya. Dapat tayong bumuo ng isang rebulto sa kanya bilang pag-alala sa kanya. Nais nice kong alalahanin ng ating mga susunod na henerasyon ang kanyang nakapagliligtas na biyaya. Umayag ka, mukhang magandang ideya iyon. Matapos maresolba ni James Itir. Sa krisis ng lungsod, na-teleport siya mula sa ilusyon. Siya ay lumitaw sa isang kakaiba at nakakulong na espasyo. Maliit ang espasyo at halos libo-libong metro lamang ang lapad. Pinagmasdan ni James ang paligid. Napapaligiran siya ng mga mahiwagang pader na bato na may kakaibang ukit. Bam siya, anong uri ng pagsubok ang maaaring mangyari sa maliit na nakakulong na lugar na ito? Ano ang dapat kong gawin para makapasa sa paglilitis at makaalis? Biglang umalangaw-ngaw ang isang boses. Welcome sa Infinite Chamber. Lam ingalinga si James sa paligid. Sinusubukang hanapin kung saan nanggaling ang boses. Gayun pa hindi niya matukoy ang may-ari ng boses. Parang isang programa na magsasalita lang kapag may dumating na buhay. Ang pangalawang pagsubok ay medyo simple. Dapat mong maunawaan ang lahat ng naitala sa mga pader ng bato sa loob ng isang tinukoy na oras. Matapos mong maunawaan ang lahat, magbubukas ang mga pader na bato. Kung hindi mo naiintindihan ang lahat sa loob ng partikular na oras, ang pagsubok sa iyo ay ituturing na isang pagkabigo. Ang iyong limitasyon sa oras ay limang epoch. Maaari kang mag-set up ng time formation para mag-aral. 9. si James. Nagtataka siyang tumingin sa mga pader na bato. Ang mga mahiwagang inscription ay nakaukit sa mga dingding na bato. Ang mga ito ay tulad ng mga nakasulat na linya, na ginagawang mahirap maunawaan sa loob ng maikling panahon